Ayan, welcome back mga isko, mga iska. So ngayong hapon po ay nandito po tayo ngayon sa bahay ng parag-ungab dito ng barangay Magsaysay. Ayun sila. Nandito po tayo ngayon sa kusina ni Jackie. Ay, si Mamay pala nagdudumot na. Nandito kami ngayon at yung mga mag-aaral ko po, sila po ngayon ay magluluto ng karanon. Ano bang lulutuin ninyo? Baduya. Yan, badhuya. Ano yan na ginugumo ninyo? Saging. Saging. Ayan, nagugumo na sila ng saging. Tapos, ito naman, nagbubusnit siya ng, anong tawag dyan? Bokbok. Ng bukbok. Bokbokin mo. At may maliit na bata dito na nagaharing. Ayan sila. So, sila po yung nagtatrabaho. At ayun naman yung mga testigos. Hala. Parang kinakalbaran ako mamaya kumain yan. Kung sino-sino lang ang nagkukurinis ng binuburikat ninyo yung ano ha. Pagbusa ka din eh. Hindi nga gan. Diri pa nga ni Di ba? At least mga bata pa lang may ano na sila. May talent na sila sa paggumugumo. Oy, may narinig akong huminggot ng sipon. Ayan. Talaga, marunong na kayong magharing. Ang galing, ha? Sige, Wilning. Ano naman ang ginagawa mo dyan, Wilning? Ikaw lang taga-bunbun ng, ano? Ng bukbok. Ba? Oh, nagluto sila ng baduya na kalahating kilo, 10 kamay yung naglalamas. Tatlo lang mo. Tatlo. At ayun naman yung mga umaasa na mabibigyan. Kaya nyo ba yan nga iyo gagawin? Opo. Pati ka nga siya, sir. Bawal magbalik-balik ka pa. Dali, asukal. Takdakan niya. Sige, bubuin mo. Huwag ka mag-alala. Sige, ibubu mo lahat. Sige. Lakay pa nga niton, nga klase. Sige. Ibuhos mo lahat ng hinanakit mo sa mundo. Okay. Oh, nananay mo, onse ni sa karaha. Ano mo sini? Hindi na nga, di pa gano'n. Ilalagay tayo ng asite. Di pa. Kailan ilalagay? Pagmamahal na. Tidak na o ano. Diba sa siton. Tahubiak dide. Tatahubin mo ako kay para hindi ako tapsikan ng ano, ng asite. Manuwarak masuot. Kaya ang lugod. Talaga? Listo na si may line. Listo na si Maylene Adarayan ho. Ano, wag niyo masyadong lakihan kay tumutubo naman 'yan. Si Aning lang talaga ang nananatiling ano, ganyan. At nangaka siya. Sige. Tama na, sara naman. Ikoy. Yan ang may tupas ang manok. Hindi na pagtulo. Yan, hindi ako. Nagigda ko kaya na pagbuto. Naman. Sige, list ka rin na yung mga browning. Kaya po talang giluto eh. Hoy, kasi kayong nanonood, huwag kayong maglaway. Oo. Dahil sa amin lang to. Yan si Tami ang nagsabi niyan. Hindi sa inyo. Ang mga manunood, huwag kayong maglaway-laway diyan. Dahil sa amin to nagluto. Opo. Pwede ang balis ka lang ba itong ini? Ini nga sana, ini. Ang galing-galing talaga ni Glory Jean na. Marunong na siyang magliskad. Oh, may bonus pa na ano, singhot. O, di ba? At ayan, hahaunin na. Ay, haunin, naghaon na pala. Oh. Sige, magsasalang na si Tami. Go, Tami!
So, ayan na oh. Ano po yung kanilang finished product. So, ang ating gagawin ay tatabihan. Ang sarap-sarap. Masarap po siya, promise. Kaso mapasok. Sige. Sige. O, kumuha ka ng tatlo. Tatlo-tulo ha. Sige. Abringan ilaw. Ay, ko pinamili. Kung nanan ba upaw. Sige, tatlo. Next. Ay, kapag... Huy. Ay, kapag inapura kayo, katanan ng kamsiton. Sige na, Ethan. Tatlo. Na, no? Sunod. Ano yung kaptan? Mauna yung papuruton kay... Oh, sunod. Si Dana talaga mabait oh. Oh, di ba? Kumakop lang siya. Bakit? Oh, Hakobi shoes. Oh, upo ka sa ining kurang, God. Oh, wala nang juice. Ba, di ba? Inubusan talaga ni si Sir. Oh, anong masasabi ninyo?